So, welcome back to my channel, and this is Johnson Hidalgo, your advisor for life. So, for today's video, what we're going to do is to unbox this bike trainer. Yes. So, kasi maraming nagtatanong sa akin, nagpipian sa akin, at maraming questions sa akin kung saan ko daw siya binili, at kung magkano siya, at kung ano yung purpose or kagamit, ang mga kagamitan niya o mga pwede niyang gamitin through bike. Yan. Oh, di ba? So, for today, what we're going to do is lahat yan sasagutin ko. And kung bago kang naman dito sa aking channel and you know more about fitness tips, money tips, manay vegan recipe, unboxing, and travel, you can subscribe my YouTube channel. So, kung ready ka na, let's go! I've been waiting for you for so long. So, ngayon, i-discuss po natin ngayon kung saan ko siya binili. Ito, bike trainer na to. And before anything else, I just want to thank you, my branch manager in Sun Life, BNGG Sikitin, na nagbigay talaga sa akin na incentive na to. So, may cash incentive ako sa Sun Life. So, ito talaga ang pinili kong bilhin. Kasi, ang dahilan nito talaga, ang pinakadahilan nito is naisip ko, since may bike naman ako dito sa bahay at gusto kong lumabas, kaya lang may mga anak ako at may mga other house errand ako na hindi ako pwedeng lumabas. So, busy rin yung asawa ko, so hindi kami talaga makakapag-date ride. So, ang inisip ko na lang is ano kaya pwedeng bilhin sa cash incentive ko. So, ito talaga ang naisip ko. Diba? So, ito talaga yung naisip ko para kahit nandito ako sa bahay, anytime na maisipan kong magbike, or talagang nag-exercise ako exercise ako every morning So, kung gusto ko naman ng hapon rin, dagdagan ko siya, pwede rin siya. So, sasampan na lang ako dito. At marami pa ring benefits kung bakit ko siya binili. Kasi kung na-stress man ako sa work, or maraming mga ganap na minsan na-anxiety dahil lang dito lang sa bahay, is pwede akong sumampa lang dito. Okay? So, makikita nyo sa aking video, sa late, mga nakaraang video ko, na may bike ako na Live Temp 3. Last November ko siya binili. So, siya, yan. O, diba? So, ito na talaga siya. So, talagang pinartner ko siya dito. So, sa mga nagtatanong kung saan ko siya binili, is binili ko siya sa Decathlon. Yan. May video ko niyan. So, makikita nyo siya na binili ko siya doon. At pinili ko talaga na magkaroon nito. At chinek ko talaga yung kung kakasya itong isasabit natin sa bike. Okay? So, yun. So, sa mga nagtatanong rin sa akin kung magkano yung bike trainer, hindi siya 28K ha. Nakalagay kasi dito 28K. So, ang bike trainer ko na ito is nagkakalagahan ng 11,800. Yan. So, hanapin nyo sa Decathlon yung Inride 500 Fluid Technology. Kasi meron siyang Inride 100 more less price, but ang pagkakaiba nila, sabi nung nag-a-assist sa akin sa Decathlon, is ito is fluid technology, yun naman is magnetic. Okay, so ito na yung binili ko. Para medyo may medyo may sounds lang sa bike ko. Ito talagang binili ko, yung fluid technology. Para alam mo yun,
maano mo siya agad, malagay ko agad yung bike ko. Okay? Yan, sa side ng box, may mga ano siya, parts. So, Ehen home trainer with fluid resistance. Okay, and then fluid resistant unit, silent and mimic sensation felt on the road. This one, and then flywheel, pedal fluidity. Ito. And then meron siyang stable and adjustable frame. This one, and then metal roller, good wear resistance. Yan, ito yung iniikutan ng bike. And then quick lock, easy to assemble bike. Yan, dito nilalak yung bike. Okay, ito yung Btwin. At may makikita ka dito na compatible with Btwin home trainer connection kit. Pero not included siya in the pack. So, kailangan mo siyang bilhin. Siguro ito yung mga condensed training. Then may app rin siya, Btwin training app. Yan, available on App Store and Google Play. Yan. Next time, bibili ako yan. Okay? Ako nito pang lalagay dyan para hindi siya gumalaw, di ba? Lalagay mo lang siya dyan. Ay, nalaglag. And additional, may binili pala ako sa Lazada ng foam sa saddle. Yan. It's only 170. Yan. Sobrang bilis nila ng transaction. Then, nilagay ko dito para kung ilang minutes or ilang hours ako nakaupo dito is hindi masakit sa singit. Okay? So, yan. I-link ko na lang kung saan ko talaga siya binili. Itong saddle na to. Para makabili rin kayo. Okay? So, what we're going to do is sakyan na ang ating that's it for now. So, thank you for watching. Thank you for watching. And sana sa lahat ng videos ko is makanood kayo. And then, next video ko is nahingal pa ako, di ba? Next video ko is kung paano mag-exercise with dumbbell and cycling. Okay? So, ngayon, samahan nyo ako sa journey kong ito. Kasi magte-day 30 cycling challenge ako hanggang
sa mag-birthday ako ng August 19, 2021. So, thank you for watching and may God bless you. Stay safe and healthy. Okay? Bye! See you in the next vlog. I've been waiting for you.